Saan naman to? Si pangita dia. Ako yung gipangita, kaya maligo ko ba? Saan pangita? Ako ang brief. Bakit anong gidauban pero? Ang gidauban. Ano yung mo lang gidauban akong brief? Mga kay busluton na kayo. Wapain kuan, laba-laba. O lagom na kayong bilahan. Yun sa mga i-brief na ko ron. Nagplat sa kang order sa ko Shopee. Ano, buang mag-order sa Shopee. Dugay pa kayo na maabot. Agwanta sam, bagting-bagting na mga 4 ka adlaw.